everyone, this is Oliver Rose once again and welcome to my new vlog. Ang vlog na ito is naglalaman ng aming panonood ng premiere ng pilot episode ng First Yaya kagabi. While on location taping sa Manila Hotel, nandun kami. Then pagdating ng alas 8 ng gabi kagabi, pinanood namin yung pilot episode ng First Yaya. So ito ang laman ng video na to, ng content na, ng vlog na to. So, sana ma-enjoy nyo po. And huwag nyo pong kalimutan subaybayan ng First Yaya sa GMA 8 o'clock after ng 24 oras news. Ang ganda po ng simula, pilot episode niya kagabi. So, sana po subaybayan nyo ang First Yaya until the end. Maraming salamat. Don't forget to click the like, subscribe, and the bell and all notification below. Maraming salamat po guys. Enjoy watching. Good evening everyone! Nandito kami ngayon sa Manila Hotel and we're waiting for the airing ng pilot episode ng First Yaya. So there they are. Sir Gabby Concepcion is there. Maxine Medina is there. And the other cast is there. Sir Gabby. Si Miss Glenda, si po sila, si Miss Sanya, Miss Sanya siya. Ayun po ang aming monitor. Hinihintay namin ang airing ng First Yaya habang nandito kami sa taping ng First Yaya. So, kasama namin lahat ng cast. Together with all the cast. Dito ka na piyatong. Ha? Hindi, pinaupo kami dito. Pinaupo kami dito. Pinaupo kami dito. Kapal na lang kami po. Huwag niyo nang tanggalin. Bawal daw. Hindi. Hinihintay namin yung airing ng pilot episode ng First Yaya. Social distancing. Social distancing guys. Kasi kanina to, sinimang pula. Maganda dito yung ano. Ilan sa lamay ka tayo? Apo. Lalabas. Apo. First Yaya, first airing. 8 na. Yaya. Kaway, Kensley. Tagal naman. Para behind the scene. Hi Justin. Abangan nyo, First Yaya. Justin Akatsuki, hello. Yan po sila, mga artista, mga bida ng First Yaya. Here they are. We're waiting for the pilot episode. Dito kayo sa unahan. Dito kayo dyan sa kamera. Para kayong mga estudyante na takot sa tingnan na. Kasi mapakadali. T-shirt.
Ito kayo ng first Yaya. Load na po kayo sa TV. First Yaya. Yung iba sa First day today. andun, kaya nga yung iba dito sa harap. Kung daw dikit-dikit. Victoria, usog ka pa din ba? Ngayon ako'y napausod. Mataba yung kita ko. Wala kayo, pagkasika na naman tayo dyan. Pats, ayun mo Pats ko. Sorry, our friend. Ay Tata. Ay Marlene, pamangkin. Ay Rhea Cruz. Tagal naman. Alas 8 na. Excited. Ha? Excited. Alas 8 na eh. Patong lang ako dito. Dito mo, dito mo. Ba't po kayo ng first Yaya? Dito mo. Dito. Ilang minutes ba yung magkita? Hindi, one out. Yung live? Mga 45 minutes. Hindi, ito, I-show. 45 minutes. Load po kayo ng first Yaya. Ngayon na po. Boss, salamat sa kuwala, boss. Sino nanonood? Ito pala si Aren. First Yaya po. Load po kayo. Sino nanonood? Labot. Ayan lang. Si Bot yung Martin? Lahat ka tol ko, Martin daw. Si Bot yung ba yung maitim? Bakit ang tagal? Oh yes, thank you, Tita. Yes. 360, 360, 360. 360. Sali ba ako dyan? Eh, wave mo sila. 360, 360. Wave mo sila. Live dito, live. Ayan po sila. Bida. Ayan po sila, stars. Ang Glenda, si Ma'am Glenda, si Sir Gabi. Hello po! Nakawaiting ko sa Sir Gabi. Ang saya-saya. We're waiting for the airing. Di yata ako nagpunta. Weekend first Yaya. Palakas na po. Wala naman nanonood. Live na lang. Puro live na lang. Waiting kami. Yung first day na. First Yaya. Hi, PB! Dito kami sa waiting kami ng airing ng First Yaya habang nasa location shoot din. Kasama namin lahat ng cast. May pa live streaming ng first Yaya. Live streaming ng First Yaya. Manood kayo, sabay-sabay na tayong manood. Kumusta tayo? Nandito pa yung mga artistang live. Nandito kami. We're with the whole cast there. There, over there. Like ka naman ito.
So walang nagtitape. Nag-aabang Oh, meron ng din tayo. pilot. Walang nagtitape siguro na. Thank you, Pibs. Thank you. Tata, Danilo, how are you, bro? Hi, Tita Tina. Thank you po. Kuya Bal. Hello, Maricel. Oh, kumukulis tayo. Thank you, PB. Thank you. Ano pala doon? Ako? Where's Yaya? First episode to, diba? Oo. This is the pilot episode. Hinintay po namin nonoorin namin. Parang delete telecast dito eh. No? Halos lahat dito naka-live kami. Ito yung mga actors. FB live lahat. Paano ba mag-FB live? Ito marunong. Tapos, Yan o, live video. ayan o. Live video, yes. Yabong! Start. Wait lang, wait. Dapat Waiting. Hindi wala RPG ni Yabong. Ito rin meron eh. Start mo. Tanggal mas. Wag. Wag. Hello, Remelin. Shout out, Tio Floren. Kuya ko naman mag-FB live. Parang video na lang. Saka mo nila ipapost na. Oh, Tio. Juan, first earring sa Persiaya karon adlaw. Bakit yung tagal? Live. Yan, Kuya Puro Bong, live. magiging naming stillman. Stillman namin, yes, Kuya Bong. Kung may makikita kayong mga magagandang shot, picture. Si Lola mo. Si Sana. Lola mo. Bigay mabigay. Sir Gabby. There they are. Kita niya si Gabi. Kita niya, ayun o. Yes! Ayan na! There's Erin! There's Yaya! With the cast! Kita niya. Baka Melody! Ang saya sila! First day sa Persiaya. Watch muna kami, guys! Ay, ayan o. Wala pala kayo, ha? Wow! Ay, si ano to ah? Si Shine? Si Shine. Ba't walang audio? Ito yan siya. Walang una sila. Ba't wala ka dyan, friend? Hindi, wait, ano ko eh.
Nandun ako sa dulo, di ba? Ang bilis mo. Thursday pa lang pala yun, no? Flashback nga yun. Ano ka pala, Shem? Ako, kitang-kita pala ako. Wala, di na makakabalik yan. Kitang-kita na. From the top, mahina ng audio. Oo. Ulit. Ulitin na lang nila. Ba't delay? Yan sa Thunderbirds yan, no? La Union. Ayan yung laon yun. Saya-saya. Oy, what's happening? Ang bibitin. Hindi na paano na sa ano eh. Computer nila eh. Hindi, ang start niyan eh. Hindi, recorded nila yun. Yung mga record nila yun. Shem, first form ka pala din, Shem. Alam mo, kitang-kita pala kayo. Wala na, di na kayo makakabalik. First form pala yan. Wala na fourth cycle sa inyo. Ang nangyari? Yun na yun? First form pala sila. Nangyari yun na yun. Ayan na, inulit po. Ulit, ayun na oh. De La Union daw yan. Thunderbirds. Bakit gano'n? Madam, social distancing tayo kasi papalabas din to sa balita, makikita ng bibikit-bikitan tayo. Social distancing kasi lalabas daw sa balita to. Social distancing lang po. Okay po. Lalabas sa balita. So, social distancing kami kasi lalabas daw sa news to, kaya kailangan daw social distancing. Hello, Lloyd! Socio, ano socio? Oh. Ayan si Melody. First airing. Maya na guys, madilim eh. To be continue. Ah!